Hello po sa ating lahat. Ngayon po ay ating i-explore ang Classroom Screen. Ito po ay isang online tool na pwede nating gamitin para sa ating online classes. Ang maganda po sa kanya ay pwede po tayong mag-present ng ating lesson sa iisang tab lang kahit na gumamit tayo ng iba't ibang platforms or gumamit tayo ng iba't ibang applications. Halimbawa po, gumamit tayo ng Google Slides sa ating presentation. Then sa ating activity, gumamit tayo ng quizzes. Sa isa pa pong activity, gumamit tayo ng Nearpod. Pwede po natin silang i-present sa iisang tab lang. Hindi natin kailangang tumalon-talon sa mga tabs na yun kasi minsan kapag marami pong tabs ang naka-open sa ating device, nakakalito po yung kung ano na yung next na ipe-present natin. Yan. So, tingnan po muna natin yung sample ng kung paano siya or kung paano ko po siya ginagamit sa aking klase. Yan. So, ito po yung screen ko before the lesson. 10 minutes po before the lesson, ito yung naka-present sa aming Google Meet link. Yan. So, habang nag-aantay po ng time, halimbawa po 9:30 yung start, 10 minutes before 9:30, naka-in na po ako sa aming link. Then, ito po yung naka-display sa kanya. Nandito yung ating greetings. Then, nandito po yung additional announcement or reminders na kailangan nilang gawin before magsimula yung klase. Then, minsan po naglalagay ako dito ng word of the day. Kumbaga, nare-review po nila habang nasa link sila or habang inaantay yung time. Then, naka-display din po yung ating clock dito sa taas para aware sila kung anong oras na. Then, meron din po tayong timer dito. And so, kapag na-play po yan at natapos, meron siyang tunog. May bell sound siya na tunog. Then, habang nag-aantay po sila, minsan nagpe-play po ako ng music para hindi sila mainip. Ganyan siya. Then, kapag okay na po lahat tayo, or kapag okay na po lahat, nakapasok na ng student, then 9:30 na, move on na po tayo sa next. Ito naman yung during the lesson. Ayan. So, dito naman po yung aking presentation, naka-display. Then, ang favorite ko dito yung nakikita or katabi po ng aking presentation ay yung aking video. Ayan. So, nakikita nila ako kasabay nung lesson or nung aking presentation. Kasi di ba po sa Google Meet, kapag nag-present tayo, yung presentation lang natin ang nakikita. Kapag gusto nila tayong makita, hahanapin pa nila tayo dun sa grid. Or minsan ang ginagawa natin, ini-split natin yung screen natin. Ipe-present natin yung ating screen, then i-split natin siya. Nandito yung ating presentation, then nandito yung ating Google Meet. Tapos ipipin natin yung ating sarili. Medyo mahirap siyang gawin. Yan. So, ang maganda dito, isahan lang siya. Maganda po kasi na naka-display yung ating video para kung meron tayong gustong i-emphasize dun sa ating lesson na gagamitan ng gesture or facial expression, nakikita siya ng bata. Mas madali siyang maintindihan ng bata. Then, meron din po tayo ditong random call. Yan, itong mga names ng students natin. For example, habang nagle-lesson tayo, gusto nating magpa-recite or gusto nating magpabasa sa kanila, hindi po natin kailangang pumunta dun sa tab ng ating Google Meet link para maghanap ng student na magbabasa, lalo na kung hindi natin sila kabisado, medyo mahirap. So dito, ipe-paste lang natin yung names ng students natin, then siya na po yung mag-random call. For example, si Maine Mendoza, babasahin niya yung objective 1, then para naman sa objective 2, ang magbabasa ay si Lorna Tino. Yan siya. Ganon. Then, pwede rin po tayong mag-highlight. For example, gusto nating bilugan itong notes tsaka yung word na rest. So, pili lang po tayo ng kulay ng pen natin. For example, itong blue para sa notes. Then, itong purple naman para sa rest. Yan. So, pwede po tayong mag-draw. Yan. Smiley face. Yan, then pwede po natin siyang i-undo or delete all. Okay. Next naman po, after nating ma-discuss yung lesson natin, nagpa-recite na tayo, nagpabasa na tayo, magbibigay na tayo sa kanila ng activity. And yung mga usual platforms na ginagamit natin ay quizzes, kung hindi naman kaya ay Kahoot, Nearpod, Mentimeter. Yan, pwede po nating i-embed yung link nila dito. For example po, itong quizzes. Ayan, antayin po natin na ilabas niya.
in-embed ko siya dito sa ating classroom screen. So, kung makikita po ninyo, nandito lang tayo, concentrated tayo dito sa classroom screen. Hindi tayo tumalon sa iba pang tab. So, pwede po nating tanggalin itong video natin or yung timer natin. Itong timer, halimbawa po yung pa-activity natin ay mag-iisip sila for, let's say, 1 minute. Ayan. So, pwede po nating i-display yan. Okay, then pwede na po tayong mag-start. Pwede natin siyang tanggalin para mas malaki yung screen ng quizzes natin. Yan siya. Then, after naman po ay ang example pa natin is Nearpod. Yan. So, pwede rin po nating i-embed si Nearpod dito sa ating classroom screen. And so, pwede po nating i-monitor yung progress ng students natin. Dito. Yan, then nandito rin yung ating video, nandito rin yung random call kung gusto nating i-discuss yung questions dun sa activity natin, tapos magtatanungin natin yung student natin. Okay, then after po nyan, kapag natapos na tayo sa presentation, natapos na tayo sa activity, then syempre, papauwiin na po natin yung ating mga students. Yan, so ito po yung dinidisplay ko after the lesson. Nandito yung thank you everyone, see you in our next lesson, then additional reminders or announcement. Then habang nag-exit po sila, ay meron din po silang naririnig na sound. Yan po siya. So ito po yung usual na ginagawa ko dito sa classroom screen. Ang maganda po sa kanya, yun nga po, iisang tab lang yung ginagalaw mo. Hindi ka tumatalon sa iba't ibang tab. Hindi ka nalilito. Then, ang downside lang po niya is yung free version po nito, hindi natin siya pwedeng i-save. Kumbaga, ginamit mo ngayon tapos isi-save mo para bukas. Ang i-edit mo lang is yung presentation mo. Siyempre, ibang lesson na yon. Hindi mo siya masi-save kasi free version siya. Pero, okay lang po yun kasi madali lang naman po siya mag-edit. Kumbaga, type-type lang tapos embed ka lang ng mga link. Then, kung gusto nyo pong ma-experience yung pro version niya, meron po siyang free trial na 7 days. And so, yun po yung gamit ko ngayon. Sa 7 days po na trial, ito po yung pwede mo siyang i-save. So, kahit na EX ko to, tapos i-open ko siya bukas, ganyan pa rin siya. Pero kapag free version siya, kapag in-X mo to, pag binalikan mo bukas, back to zero na po siya. Yan. Then, i-explore po natin siya. Tingnan po natin kung paano natin ginawa, kung paano tayo nag-embed ng mga links, kung paano tayo naglagay ng mga ng video, at kung paano natin nailagay yung ating ng ating mga activities sa kanya. Okay, let's go. Ang first step po natin para makagawa ng screen dito sa classroom screen ay mag-open po tayo ng new tab. Then, i-type po natin ang classroom screen dito sa search engine. Then, kapag in-enter po natin, ito po yung lalabas. Ito po yung kanyang unang page. Yan. So, makikita po natin dyan yung instructions at saka yung mga features niya. Then, after po nyan, click lang po natin yung launch classroom. And nag-open po siya ng new tab. Then, automatically po maglalabas siya ng isang screen na meron na pong background. Pero bago po natin i-explore itong mga widgets sa baba, punta po muna tayo sa home. Yan, pwede po tayong mag-login kung may account tayo. Kung wala pa, pwede pong sign up para matry po natin yung 7-day free trial para sa pro version. Okay, then, kung free version lang po talaga yung gagamitin natin, kahit hindi na po tayo gumawa ng account, mag-enter lang po tayo dito sa classroomscreen.com. Yan. So, ito po yung ating unang screen. Pwede po natin siyang dagdagan ng marami. Depende po sa ating lesson or presentation. And for example, unang page, reminder, pangalawang page, presentation, pangatlo, games, pang-apat, energizer. Depende po. Yan. So, i-open po natin yung ating first page at i-explore po natin yung ating 13 widgets. Ang unang-una po ay ang ating background. Yan. So, pwede po nating palitan yung ating background. Ito yung mga pictures or photos. Then, meron tayong animations, yung gumagalaw-galaw yung tubig or yung apoy. Meron tayong winter. Then, meron tayong solid colors. Ito lang po sila.
So, try po natin yung animation. For example, itong lighthouse. Yan. So, gumagalaw yung tubig. Then, ang next naman po, ay dito po pala sa background, pwede po tayong mag-upload ng galing sa ating device ng sarili nating background. So, kung gusto nyo pong ilagay ay yung class picture, pwede po. Depende po sa atin. Okay. Next naman po ay ang ating random name. Ito po yung para sa random call or para sa recitation. So, ika-copy-paste lang po natin kung may list tayo ng mga students natin. Ika-copy-paste lang po natin dito. Then, kapag na-copy-paste po natin, i-click lang po natin yung choose para siya na po yung pumili. Then, kung gusto nating i-delete, ito lang po itong walis. Yun yung ginagamit para i-delete niya lahat. Kung nakagroup po yung mga bata natin at magtatawag po tayo ng representative per group, pwede po tayong maglabas ng maraming list ng ating random name. Ayan. So, naglabas siya ng tatlo. Dito po natin malalaman kung ilang random names ang nakalabas. Ito po tatlo. Kung tatanggalin po natin yung isa, magiging dalawa na siya. Okay, then ang pangatlo po sa ating widgets ay ang dice. Ayan, hindi ko po sure kung para saan yung dice natin. Ayan siya. May isang dice, may dalawa, and may tatlo. Then, ito pong X para po mag-exit. Ito naman pong itong icon na to ay para sa setting. So, pwede po natin ibahin yung kanyang background color. Pwede violet, green, yellow, orange, ganyan siya. Then, pwede rin po natin siyang gawing transparent para ang nakikita lang ay yung ating dice. Yan po. Okay, then after po nung ating dice ay ang sound level. Ito po kasing classroom screen ay originally ginawa siya para sa face-to-face class. So, kapag sinet po ni teacher na hanggang 3 lang, dapat yung noise level ng student, dapat hindi siya lalagpas sa pula. Dapat po green siya or yellow. Ganyan, hanggang doon lang yung ilalakas ng boses nila. So, kapag lumagpas sa pula, ibig sabihin, maingay na po. So, eto, hindi natin siya magagamit sa online class. Ang next po ay ang media. So, dito po meron tayong image, YouTube, webcam, and embed. Dito sa image, pwede po tayong mag-upload ng images or pictures galing sa ating device. Yan, pwede pong maraming images na mailagay sa isang screen. Then, ang next naman po ay ang YouTube. So, pwede po tayong mag-embed ng link ng YouTube. For example, ito, Energizer para sa mga bata. Kunin lang po natin yung link niya. Then, i-paste po natin sa kanya. Okay, at ilalabas niya po niya yung ating YouTube video. Pwede po natin siyang i-move dito sa ating screen. Pwede po natin siyang palakihan. Pwede po natin siyang paliitan. Ayan po siya. Next po sa ating media ay ang webcam. So, ito po yung nakikita po yung video ni teacher or yung nagsasalita. Ayan. So, pwede nyo rin po itong palakihan. Ganyan. Pwede rin pong paliitan. Pwede pong igalaw kung saan po natin siya pwedeng isingit, kung saan siya pwedeng ilagay. Ayan. Then, makikita po natin dalawang media ang nakabukas. Ang next naman po ay itong embed. Yan, kapag click po natin yan, ipe-paste po natin dito yung mga link ng mga websites na gusto nating i-present sa ating student. For example, yung mismong presentation natin na ginawa natin sa Google Slides. Kita po tayo sa mismong presentation natin. Ito, tapos click po natin sa file. Hanapin po natin yung publish to the web. Need po natin siyang i-publish muna para makuha natin yung link niya. Then, click publish. Ayan. Ito, ginagawa kong every minute. Then, publish. Are you sure you want to publish this selection? Okay. Then, click po natin yung embed. Kunin po natin itong, or i-copy po natin itong link na to. Copy. Then, balik tayo sa classroom screen. Punta tayo sa my media. Then, embed. Paste po natin dito yung link niya. Then, ito na po yung ating presentation. Yan. So, pwede na natin siyang i-present dito
para sama-sama sila sa iisang tab lang. So, pwede pong maliit, pwede rin pong malaki. Then, ano pa ba? Ganon din po ang ginagawa natin sa mga activities like quizzes and Nearpod, si Kahoot. Hindi ko po na-try si Kahoot at saka si Mentimeter kung gumagana sila, pero for sure gumagana sila. Ang na-try ko lang po na hindi gumana ay si Class Dojo. Yan, so hindi po tinatanggap ni Classroom Screen si Class Dojo. Okay, so let's try po yung quizzes. For example, ito po yung mismong tab ni quizzes. Copy lang po natin yung link sa taas. Copy. Then punta tayo sa Classroom Screen. I-paste po natin yung link. Then open website. Yan, sa mga website na gusto nating i-present, ganun lang din po yung gagawin. Yan, so magno-notify naman po siya kung hindi siya pwede. Then, pwede rin po natin siyang palakihan at pwede rin po natin siyang paliitin. Ganyan po siya. Okay, so na-explore na natin yung media natin. So, pwede pong maraming media ang nakapaloob sa isang screen. Katulad nito, tatlong media ang nakalabas sa kanya. Okay, then tanggalin ko po muna para hindi sila sagabal. Then, next naman po ay ang QR code. So, nag-generate din po ito ng QR code. Hindi ko alam kung para saan po yung QR code niya. Okay, next po ay ang draw. Yan. So, ito po yung sinasabi ko kanina na pwede po tayong mag-highlight sa ating presentation. Pwede po tayong magbilog, pwede tayong mag-underline ng words, phrases, or sentences sa ating presentation. Okay, so kung makikita nyo, naka-white background siya. Yan, naka-white background. Pero para gawing transparent yung background niya, punta lang po tayo sa setting niya. Setting, then gawin nating background color, then gawin nating transparent. Ayan. So, ganyan po yung ginawa ko kanina dun sa ating presentation na may binulugan akong words. Okay, then kung gusto nyo pong tanggalin siya, i-X nyo lang po. Then, after po ay ang ating text. Yan, dito naman po kung meron tayong on-the-spot na announcement, pwede nating isulat. Or kung may sentence yung ating student, especially sa English, may sinabi siya, tapos gusto nating ipakita kung may mali ba sa sentence, pwede nating i-type. For example, yung announcement natin, please mute your... Please mute your microphone. Pwede po nating palakihan yung font. Pwede rin po nating ibahin. Ito lang po yung choices natin, konting-konti. Pwede nating baguhin yung color, pwede nating i-bold. Yan. Liitin natin konti. Yan. So, pwede po nating iganyan sa isang tabi lang siya or pa-horizontal siya. Then, yung background po niya, pwede rin po nating gawing transparent. Ito tayo sa setting. Then, i-adjust po natin siya. Yan. Okay. Next naman po ay pwede pong maraming text. Yan. Kung mahaba po yung isusulat natin dito, ang haba-haba, kwento siya. Okay lang po yun kahit mahaba siya kasi, for example lang po ah, dapat pala nag-copy-paste ako ng mahaba. Yan. Kapag puno po ito, halimbawa hanggang baba po, no, napuno, ganyan siya kadami, ang dami. Dito po, pwede natin siyang iakyat baba. Ayan, pwede siyang i-adjust. Ganyan siya. So, okay lang po kahit marami tayong isusulat. Hindi na natin kailang mag next screen. Ayan, pwede pong sa isang text na window, ilagay natin lahat dyan yung buong story. Then, ito na lang po yung i-adjust natin habang binabasa siya or habang binabasa siya ng student or tayo mismo yung nagbabasa. Okay, so yan po yung sa text. Then, itong work symbols, since ito po ay ginawa para sa face-to-face class, meron tayong work symbols. Yan, meron tayong silence, whisper, ask neighbor, or work together. Pwede rin naman po ito sa online class. So, kapag ang nakadisplay ay ito, wala munang mag-o-open ng mic. Kapag ganyan, dapat naka-volume down lang. Yan po. Then, meron tayong traffic light. Yan. Kapag nakapula po, ibig sabihin si teacher lang muna magsasalita. Quiet po lahat. Kapag yellow, they can turn on their microphone. Then, kapag green, pwede pong magsalita.
Ayan. So, para matry din po nila yung pagchichikahan sa loob ng Google Meet. Ayan. Kaya lang, wag lang po sabay-sabay kasi magulo. Then, we have here the timer. Ayan, kung may pa-break tayo, for example, 2-minute break para umihi or para tumayo, mag-stretch, para uminom. Pwede po yan. Then, meron tayo ditong iba't ibang sounds. Ayan. Then, meron po tayo listening. Ayan. So, depende po sa atin. Then, pwede po siyang palakihan. Ay, paliitan. Pwede rin pong malaki na ganyan. Hanggang ganyan lang po siya kaliit. Pwede rin po nating ilipat kung saan. Then, meron po tayong stopwatch. Ayan. Stopwatch. Pwede rin po siyang paliitan, pwedeng palakihan, pwede rin po nating gawing transparent yung background niya or baguhin yung background color. Then, tanggalin po natin. Next po ay ang clock. Yan, meron po tayo dito ang clock. Pwede rin po siyang paliitan, pwede rin po siyang palakihan, analog and digital. Then, meron po tayong calendar. Ayan. Pwede nating ipakita sa kanila kung anong date, kung may announcement tayo sa ibang araw. For example, sa 25 is holiday. Yan. So, sabihin natin sa kanila Thursday. Sa Thursday, 25th of February is a holiday. Walang pasok. Okay, so that's it. Na-explore na po natin yung 13 widgets natin. So, yun po yung mga makakatulong sa atin para ma-present natin yung ating lesson ng mas madali, ng mas magaan, sa iisang tab lang siya lahat. Okay? Kapag tayo po ay naka-pro version, ito yung nakita ko nung na-try ko yung 7-day trial nila para sa pro version, mag-login lang po ako sa aking account. Ayan, nandito na po ako sa aking account. Kapag naka-pro version, pwede po tayong magpa-poll sa kanila. Ito po yung sample. Yan. Halimbawa po, natapos na yung lesson. Pwede natin silang papuntahin sa joincrs.com. Tapos, i-type nila tong code na to, 197089. Tapos, magre-react sila or sagutin nila itong tanong na to. Or, pwede rin po nating isend yung link. Ito, para hindi na sila mag-enter ng code. So, copy link. Then, i-paste natin sa ating chat box. Then, malalaman natin kung ilan sa kanila ang nakaintindi at hindi. Pwede rin po nating ibahin yung tanong ng depende po sa atin, related sa lesson or kung anumang question na pwede nating itanong sa kanila. So, nakapresent din po yan. At least may idea po tayo kung ilan po yung nakaintindi or ilan po yung hindi nakaintindi bago sila mag-leave doon sa ating Google Meet link or sa Zoom. Yan po siya. Then, pwede po nating i-present yan. Naka-pie siya or naka-donut. So, ito po ay available lang po siya kapag pro version yung gamit natin. Hindi po siya available sa free version. Yan. So, yan na po siya lahat. Ayan. So, yun po yung mga na-discover ko dito sa classroom screen. And I hope po na nakatulong sa mga nag-online teaching. Kung meron po kayong na-discover or nakita na hindi nabanggit sa video na to na pwedeng makatulong din po sa iba, paki-comment po sa ating comment section. And sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe to this YouTube channel, Laiza's Classroom. And don't forget to click the notification bell para updated po tayo sa mga upcoming tutorial videos po natin. Thank you so much and happy online teaching. See you po sa next video. Bye-bye!